Ah! Nakikita nyo yan, guys. Nagaano pa ako. I'm, I'm still shaking right now. I mean, hello everyone. <laughs> Kumusta po kayong lahat? So, ngayong gabi, nakikita nyo yan. I'm still shaking, guys. <sighs> Kasi ano, katatapos lang ng second interview ko, actually, sa amo. Grabe, grabe kinakabahan ako. Ah! Pero ano, it seems like they are very nice. Ang galing nila mag-English. Mukha pa silang bata. Mukha silang bata nakita ko. Mabait naman sila. Uh, very easy lang yung ano yung question nila. Hindi kagaya ng first interview ko na napunta kami na ano sa Bible verses. Dito naman very simple lang. Can you tell me about yourself? Ganyan lang. Tapos yung educational background, ganyan. Uh, tapos experience sa work ko nung nagtrabaho ako doon, tapos anong oras ako gumigising, yung mga ganyan. Tapos ano yung routine, ganun lang. Tapos, yung tinanong nila is kung alam ko daw bang magluto. So, sabi ko, of course, I know, meron akong alam na mga Chinese dish, ganyan, pero kung uh, if ever may gusto silang ipaluto sa akin, na hindi ko alam, I'm willing to learn naman. Ganun, wow! I'm <laughs> oh, ganun naman. Tapos, um, tinanong ako ng lalaki, sabi niya na, for the, five, for the past five years, na umuwi ako ng 2018, ano daw ba ang ginawa ko dito? So, sinabi ko na, Uh, umuwi ako because of my children kasi kailangan nila ako at that time. And then, nung umuwi din ako, nag-aral ako, tinapos ko itong ganito, ganyan. Tapos, sabi nila, ano yung current work ko daw? Ah! Ano yung current work ko? So, sinagot ko naman sila na yung current work ko. Wala akong permanent job. Pero kung may tumatawag sa akin naman, pumupunta ako like... I work in canteen. Tapos, ngayon naman, nag-take care ako. ng nagtitik care ako. Nag-aalaga ako ng elderly kasi nga, nakatapos ako ng caregiver and yun yung in-apply ko. Ganyan. Tapos, ano pa yung, ano, yun, yun, lang yata yung ano sa akin. Yun lang yata yung tanong sa akin. Yun lang. Napakasimple lang. And then, um, ilang taon. So, Ganon. Ay, ito pala yung isa. Bakit daw ako hindi nag-renew sa kanila. So, sinabi ko, nung, nung first na employer ko, hindi na nila ako ni-renew kasi yung mga bata, kailangan nilang mag-transfer from, from other country. Pupunta sila sa other country at doon sila mag-aaral. And then, noon naman sa pangalawa, malalaki naman na sila so they can take good care of themselves. Sabi ko kasi, nung nandun, nandun ako 24 na eh, 24 na yung mga alaga ko before. So, they can basically, they can technically, you know, take good care of themselves, ganyan. Ano nga eh, nilulutuan nga ako ng alaga akong babae noon before. <laughs> kami nagla kami kaming dalawa, siya yung nagluluto. And right now, wow! Grabe siya, guys. Bakit ako kinabahan ng bonggang-bongga? So yun, mabait naman sila. At least, syempre, nakita ko rin yung face nila ba? Diba? So, ayan yung impression ko sa kanila, mabait. Makikita mo naman 'yan, eh, nasa first impression naman 'yan eh. Kasi may mga amo na no, may mga amo na makikita mo una, ay, parang ang bigat nito tapos kapag marinig mo kung daw paano sila magsalita, yung mga ganyan. So, sabi ng agent ko, parang newborn daw, newborn daw yung alaga ko nasa months, two months or three months ganyan siguro. Tapos meron daw silang dalawang pusa. And you know guys, mas gusto kong alaga yung aso kaysa pusa dito sa atin. But kapag kasi, kapag ka other country, kapag pusa, ang alaga mo at aso, pareho. Dito kasi sa atin, um, yung pusa, maingay. <laughs> Tapos, ihi sila doon, ihi sila dito. Ayan, hindi, hindi na trained kasi may mga stray dogs and stray cats, mga ganyan. So, hindi, hindi, hindi sila na train So, yun lang. One baby and then two cats, tapos couple. So, yeah. Just waiting. So, this is my second interview. mag pa tayo kapag ka ayaw nila ako, syempre. <laughs> I'm always smiling naman eh. Tapos yung nag-usap ka kami ng agent ko, ano naman siya? Uh, ah, Nakasmile naman siya, sabi niya. <laughs> ganyan siya sa akin. So, I think I did good sa interview, but hindi natin alam kung ano yung impression ng mga amo sa'yo. Kahit na okay yung pagsagot mo, okay yung mga ganito, ganyan. Pero, kagaya nga ng sinabi ko, yung first impression ko sa kanila is okay naman kasi ang bait, lalo na yung babae, ang ano niyang magsalita, ang, hin hinhin, yung parang hindi mo na, hindi mo na marinig. So sabi ko, ah, sorry ma'am, sabi ko sa kanya isang beses. Tapos yung lalaki naman is, okay lang, para siyang, ano, parang half, half siya. Hindi ko alam kung British or North American. Pero yung babae talagang Chinese talaga siya. So that was my impression to them, yung lalaki parang stricto impression lang naman, hindi ko alam. So, that's what my impression, my first impression to them. And, uh, kahit sabi ng agent ko na ganyan, pero hindi natin alam sa kanila, di ba? So, yeah. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagtanggap ng mga mag interview sa atin. Sabi nga ni Elsa, ano daw siya? Parang pang-apat na interview yung amo niya. So, ako pangalawa lang naman yan. So, I'm hoping na... Hindi ko rin masabi eh. <laughs> hindi ko alam kung nagustuhan ba nila ako or, you know, let's just wait. Kung hindi, sige, try and try and try and try, di ba? Kahit na sampung beses ka pang mag magpa-interview kung yun naman yung luck mo, kahit na kinsing beses ka dyan kung yun naman yung talagang ibibigay ng Diyos sa'yo, di ba? So, patient lang talaga, guys. If you have patient, then merong, meron at merong darating. Kung ikaw yung mag-give up, edi wala akong sabi mo, ah, Ma'am, ayaw ko nang magpa-interview. Hindi eh, kapag kasabihin mo sa agent po ayaw mo nang magpa-interview, hindi, eh, ikaw yung talo. So, ako, I just keep on waiting hanggang may magkagusto sa akin. Yun naman talaga yung purpose ko. I'm just going to accept interviews, ganyan-ganyan, hanggang may magkagusto sa akin na kunin ako bilang kasama nila sa bahay. So, yeah. Hindi ko alam bakit pati yung pag-apply ng trabaho natin ang um, mahirap. Alam nyo, I have um experience before. When I was working doon ulit. Nung nagpa-interview ako kasi finish contract ka, 'di ba? So you need na maghanap ng trabaho. So ay naghanap ako ng trabaho before. Pumunta pa ako sa bahay nila, kilayo-layo pumunta sila sa agency, nandun ako, may mga meet-up place pa kami, ganyan. Alam mo yung ano, kasi ako nakakaintindi ako ng just a little bit of Cantonese. Um, I understand just a little bit. Yung okay lang na yung kaya kong umintindi at makipag ano sa kanya, yung conversation, ganyan. Pero nakalimutan ko na ngayon. Alam mo, buntis yung babae, bata pa siya dyan. Uh, at that time, I was, I was like 28 at that time and ay maybe kasi edad ko sila. Ganon. Yung sabi ng among na babae sa lalaki niya, Lokong, umay oh niya, howling leya. Sabi niya, tapos sabi ko, ha? Huh? Ba't ganon? Sabi ko sa kan sabi ko sa kan sabi niya, sabi niya, lokong kasi sa asawa. Sabi niya, um, sabi niya sa asawa niya, lokong, wag na. Ang ganda niya, yung ganon. Howling leya. Sabi niya, sabi ko, tapos sabi ko, yung ina yun ko dito is ano, trabaho, hindi ako nag apply bilang kung ano So, ilang amo yung narinig kong nagsabi sa akin ng ganun. And then, meron namang isang amo na sinabi niya na yung impression daw niya sa akin is medyo matapang ang aking aura. And maybe kasi the way ang pagsagot ko sa mga tanong nila is very confident ako eh. <laughs> so sabi ng ano, sabi ng mga kasama ko, mag-act ka, act like you are a fool, like medyo wala kang alam, ganyan. So sabi ko pa yun, parang ang hirap namang magpretend. Eh kasi ako, napaka-direct kong tao eh. I'm not filtering who I am. I'm a very straightforward person. And then kailangan pala yun. Kailangan pala na parang you need to be like innocent and shy type, ganyan, and then bait-bait, tapos ismile, smile-smile. For me, it's very hard to do that kasi hindi ako ganun. And I filled all the interviews because maganda daw ako, tapos yung aura ko daw, medyo matapang, tapos ano pa yung, ano pa yung sinabi nila? yun, most probably, ano daw, maganda. Kasi yung bata-bata pa tayo, meron naman tayong itsura talaga noon. Kaso, lalo nga na, ano, inaalagaan ko yung sarili ko before, nag-gym ako, tapos, nag naglalagay din ako ng, naglalagay din ako ng, of course, ng pulbo, ng make yung ganyan. Yung very, very light lang naman. And then kasi, nung nagpa-interview ako at that time, nakaano ako, naka- <laughs> Ano ba yung suot ko na yon yung alam niyo yung, yung parang naka-formal ako tapos nakatap ako ng alam niyo parang pang-office hindi ko alam nakalimutan ko matanda na tayo ay senior na tayo ba yun tapos nakaslacks pa ako and yun nakapair kasi ako dun eh so parang that time naman kasi is ano uh, unexpected interview kaya ganun yung ano ko ganun yung suot ko kasi di off ko at that time nag ako, naghahanap ako ng amo para sana pagkatapos ko ng employer na yon eh, may pupuntahan ako, ganon. Pero, I failed in all my interviews. That's the reason. Yung yun, sabi ko, hindi naman ako maganda. You know, Tapos, hindi nga ako nakaayos. Nung ibang interview ko, hindi ako nakaayos. At alam niyo, yung buhok ko kulot, di ba? So, buhag-hag nga nag, ano pa ako ng ano, pero sabi nila na, yun, tatlong amo nagsabi na, no, she's pretty, no, she's beautiful, lukong maya, huling lenga, ay, ano ba yan? I hate. but anyway, guys, pray for the best, na sana, makakuha tayo ng amo para makatrabaho tayo, ba diba? And, our bills is growing as, our children is growing. <laughs> you know, lumalaki ang bills. Pagka lumalaki sila, of course, they're going to university. Kaya, college na sila. Kaya, ganun yung mga ating mga ano. Tapos, dito pa sa Pinas, ang mamahal ang mga bilhin ba? So, yun lang guys. Bye po!